man? Overtime. Overtime? Ako, dahil mo ko para hambug-hambugan iyo. Ano naman? Gago! Ay, birthday pala kan si inaanak ko. Nagkakaroon si Madi. Hello, Madi. Hello. Matakot. Ay, ano marita na, hindi ka nagdigdi sa okasyon mo, paano nga, de? Ay, iyo pala, Madi. Nakalap ka kang inaanak mo. Nalingawan ko, Madi, kada ko kaya akong ginigibong ngunyan ng aldaw. Ano naman? Grabe si ka Padi mo. naman. Nagtrabaho si Padi mo. Ima uli ito ma, yung pagkakandigdi yung hirak man, pagal-pagal to. Maluto pa kaya ako. Grabe na ba di ang utang mo sa inaanak mo, Madi? Ay, by the way, Madi, aram mo, Madi, si Mr. mo yung dadidiyo sa muya. Si Padi mo? Oo, si Mr. mo, si Padi mo. Medyo dahil siya matagay ng dakol, mala ito lasag-lasag na. Inaasahan to yan, Madi, yaon sa trabaho, Madi. Ay, talas 4 pa, Madi, niyo yung ang digdiyo. Nag-urulay daan ikan sa rupang aldaw, mairding lasag-lasag dahil nga, gabay na pati yung bodots. Maghanda yan sa kuya, Madi, pagpulit niya. Oh, sige, Madi, pag ano ka naman, Madi, maluto ka na ka. Karagusan mo ninyo, tamapaknuson, pagkaro ang parang ko ni Padi. Mapuli yan, Madi. Sige, Madi. Salamat, Madi, ha. Salamat. Oh, sige, bye-bye. Oh, Padarahan sige, ko na lang Madi. ni Madi ng ano gusto mo, bihon, pansit, o ano, pansit bato. Si Madi man daw. Dawa, ano? Ikaw, Madi, ano, ito paborito mo. O, sige. Ito bagang ano, Gusto ko lumpia, Madi, ha. Igwa pang lumpia. lumpia. Uy, yun, paborito mo baga itong lumpia na may Shanghai. Ay, Madi. Oh, Ipaano mo sige. yan? Sige, Plastic bye-bye. mo yan. Sige. Ibalot mo ako. O, Sige, dali. Madi. O, sige na, Madi. Bye-bye. O, bye-bye. Salamat, ha. Sinabi mo sa kuya, dyan si Padi mo. Okay. O, sige. 2,000 years later. Say maurag yan, oh. Lumuwasaw, maurag ka mo. Igor binanggina ko, ay. Ano daw, karmaangot ang agom ko kani. Ay, dapat magkurkura mo sa kot para di kumarisa. Dapat pugi, dapat pugi. Gom. Bukasin na rin kong pinto, Gom. Malawag na ka, Gom. Oh, Gom. Oh, Ano banggi? binanggi ka man. Overtime. Overtime. Ano, grabe si pag-plaster ko duman. Iba kaya pag mason ko, dapat tatapusan mo talaga. Pag mason ka, pag skill ka sa construction, dapat tatapusan mo yan. Kapay, aram ko pating pagal-pagal ka. Padang nga ito talaga ko kang agom ko. Buto nga talaga ko. Paro talaga yung pirmigo. Makakada ko kita pagtuturog ta. Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Gaanot yan? Simento. Simento yan? Simento yan? Si Bitbit. Padara ni Madi. Bit-bit. Oh. Ano man na bit-bit? Hali ko sa trabaho may bit-bit. Ako, dahil mo ko para hambug-hambugan iyo. Ano naman? Sa'yo ka, Hadi? Trabaho ba ka? Ay, aram mo. Birthday kasi inaanak ko. Oo, sanay ka nagduman. Si, aki ni Pading Rune. Sanay ka nagduman. Birthday pa lang. Ay, nanlaba kaya ako. Di ko pig sabihin pa din na birthday. Nanlaba kaya ako, nanlilig ako. Tapos, Sanay ko sinabihan. aram ko kayang pagal-pagal kabe. Na, Ano nga ni tadi ko sinabihan eh, pwede kong birthday. Dapat tig, ma-irnuman kami kung kato araw mo naman. Di ko lang papasa mga irnuman na yan. Hali ko sa trabaho daw. Kung saan ka yan. Ano man ako tayo. tara ano? Imbis na si Simento duman, marana? Lalabuyon mo pa? Gago! Kaulay ko si Mading Charmin kasubago. Pwede. Kaulay ko. Sabi ko kay Madi, dahil magtuga. Ay, ano naman si Madi yung men. Paano si Daabay ni? Arog-arog da akayan. Arog-arog pa da akayan. Overtime nga na ko. Siyempre, pag pa-plaster mo kayo, may tugtog yun nun. Tugtog. Mayo ka duman sa plastira niya ang kasatagayan. Hamilon mo yan ta sayang. Hamilon mo yan ta sayang. Masukan ako si Min. Hamilon mo. Siminto ka dyan.